tayo sa Island City Mall para sa isang video na kagigiliwan ng mga mahihilig sa plants. Kasi matagal na tayong hindi gumawa ng video about plants. Ngayon ay eto, meron kasing plant expo ditong nangyayari dito sa Island City Mall again. Second day nila ngayon, kaya lang na busy kami. Hindi kami nakapunta, you know naman, busy talaga, as in busy kami ngayon. Kaya kahit gabi ay pupuntahan natin. Let's go. I am with my family. Look at that. Oh, at ang oras ay, I will show you, 5:46 pero makulimlim na. Ang aga ngayon na dumilim, pero okay lang. Okay lang kasi may ilaw naman. Okay, so let's go and see the plants.